Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3 sa atin pong episode ngayon. This is a very special episode once again dahil balik naman po tayo ulit sa ating regular programming. At alam ko po sa mga U3 fans po, medyo nagtataka po sila kung bakit po after a couple of days lang tayo nakapag-upload. And maybe kung kayo po ay member po ng Team U3, kung kayo po ay member po ng Facebook group po natin, once in a while nagbibigay po kami ng mga status po doon sa atin pong channel. Kami po ni Assistant Admin Judy ay involved po sa Southeast Asian Games Volunteers Program. So kami po ay willing po na makipagtulungan po sa atin pong gobyerno sa pag-host nga po ng Southeast Asian Games. At for myself, gusto ko nga po maging member po ng media relations nila dahil nga po kinakailangan talaga nila ng mga volunteers. And there were 14,000 applications according to Wayne Morales. At out of this number, syempre po ilan lang po yung nag-qualify for the actual interview at kabilang nga po doon ang Usap Usap University. Kaya maraming salamat po sa inyong pong pasensya at sa inyong din pong pagsubaybay po. And wala nang paligoy-ligoy pa mga ka-youth. Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang very controversial po na issue. Ito nga po ay patungkol po sa pagpaprotesta po ng ating mga kapitbahay sa Hong Kong. At ang Hong Kong nga po ay isa pong teritoryo ng China, ngunit sila po ay mas demokratiko. At merong sistema po sa kanila, yung one country, two systems na policy. Yung two systems nga dito, ito yung sistema ng Hong Kong at yung other naman is ang mainland China na sistema. At kung babalikan natin ang kasaysayan mga ka-youth noong 1997, na-revert na mula po sa pagiging isang British colony ang Hong Kong. Ito ay binigay at sinauli na sa China noong 1997 at naayon po sa kanilang kasunduan na by 2047 magiging lubos na parte at teritoryo ng China ang Hong Kong. Ngunit in the past couple of years mga ka-youth, nagkaroon po ng mga uprisings, nagkaroon po ng mga protests po, lalong-lalo na po patungkol po sa pagtutol ng mga Hong Kong Chinese laban sa kanilang dinedescribe nila na encroachment nga po ng mainland China sa kanilang mga karapatan dahil nga sila ay may demokratikong sistema. Kaya yun pong ating talakayin mga ka-youth sa atin pong episode ngayon. Meron po akong nakuha po na isang clip po mula po sa Vox. It will be in a form of a video reaction. Ito po ay magandang dokumentaro. Very, very short lang po, around 6 minutes. Less than 6 minutes po ating papanoorin. And of course, before we end later, I'll be asking you the usual U3 questions. So panoorin po natin ulit mga ka-U3 ang episode po ng Vox. Pakinggan natin ang backgrounder kung bakit meron nga pong malawakang protesta sa Hong Kong. But Hong Kong has been pushing back. In 2003, 500,000 Hong Kongers successfully fought legislation that would have punished speaking out against China. And in 2014, tens of thousands of protesters occupied the city for weeks to protest China's influence over Hong Kong's elections. Now, Hong Kongers are fighting the extradition bill because the bill is widely seen as the next step in China's encroachment on Hong Kong's autonomy. Sure. 因為我哋對呢個中國嘅法律係冇信心。任何一個市民，如果係大陸政權，佢係唔中意你，佢可以用一個任何嘅理由。如果那说难听点，如果他们条例通过，那就代表香港沦陷。The sheer size of these protests shows you just how much opposition there is to this bill. But if Hong Kong's legislature votes on the bill, it'll probably pass. And that's because of the unique nature of Hong Kong's democracy. For starters, Hong Kong's people don't vote for their leader. The chief executive is selected by a small committee and approved by China. And even though they're the head of the government, they don't make the laws. That happens here. Let's go. Like many democracies, Hong Kong has a legislature with democratically elected representatives. It's called the Legislative Council, or LegCo, and it has 70 seats. Yeah, 70. Within this system, Hong Kong has many political parties, but they are mostly either pro-democracy or pro-China. In every election, Hong Kong's pro-democracy and anti-establishment parties have won the popular vote, but they occupy less than half of the seats in the LegCo. This is because when Hong Kongers vote, they're only voting for these 40 of the 70 seats.
The other 30 are chosen by the various business communities of Hong Kong. For example, one seat belongs to the finance industry, one seat belongs to the medical industry, one belongs to the insurance industry, and so on. Many of these 30 seats are voted on by corporations, and because big business has an incentive to be friendly with China, those seats are dominated by pro-China political parties. Siyempre, pabor sa business nila. When Hong Kong was handed over to China in 1997, Hong Kong and China made an agreement that eventually all members of the council would be elected by the people. But that never happened, and ever since the handoff, pro-China parties have controlled the LegCo, despite having never won more than 50% of the popular vote. The way it's structured, they want to make sure that the executive branch can have easy control over it, and that would serve Beijing very well indeed. Within this unique structure, the extradition bill has created new tensions and fueled anger among pro-democracy politicians, and it's driven hundreds of thousands of Hong Kongers into the streets. 其实民主的基础本来就是建立在人民上，所以大家都走出来，那你还能不重视这 How 个 can the 事件吗？ government not take this seriously? While this isn't Hong Kong's first protest against China's influence, it is the biggest. And many say this time is different because of the people involved. Professionals like lawyers and politicians are participating. Our legal sector staged the biggest ever protest parade. Wow. Legal. But it's young people who are at the forefront, since they have the most to lose. Sure. They are the first generation born under one country, two systems, and in 28 years, when that arrangement ends, they'll be Hong Kong's professional class. Correct. I won't be around anymore. It's their future, it's their Hong Kong. They have every right to fight it. 佢哋出嚟係唔係為 They're 咗自 doing 己 this for themselves 佢 too, 係 for 為 the 咗成 future 個 of 香 Hong 港 Kong. 嘅未來。好感 As a 動， mother, I'm touched. 真係 I'm 好 really 感動。 touched. The protests have convinced Hong Kong's government to suspend the bill, but that's not enough. Many want the bill withdrawn completely. 都係從頭到尾都係撤 Arguments have not changed. The 冇要 bill 暫緩 needs to be That's withdrawn. because these protests are also part of a larger fight to push back against China's encroachment now, Of course. not just when time's up. 其實唔使2047年啊！我話 We 俾 don't 你 have to 聽 wait until 其實你而家 2047. 見 The 到 mainland 大 government 陸 are 政府 pushing 其 their 實一路 agenda. 已經將嗰條線推前。所以大家只 We're 係 just 想 fighting to 為 keep the rights we 自己 already 原 have. 本擁有嘅權利去出嚟遊行咯。我哋仲有好多機 We 會 still 去 have a 改變。 chance to make a difference. 2047 is on its way, but it's not here yet. And until then, Hong Kongers still have a voice. History will tell whether we succeed, but even if we failed, history would say they did put up a fight and they didn't just take things lying down, and that's what we're trying to do too. Okay. Alright, so that was a beautiful documentary by Vox. So, makita natin doon mga ka-youthi ang sinasabing nga nila ng pupush nga ng agenda ng mainland China sa Hong Kong kahit na wala pang 2047. So parang nilalagay nila yung kanilang, napoposisyon na yung mainland China sa kanilang mga agenda. At isa na nga dito, according sa mga Hong Kong Chinese, ay ang pag-suppress ng kanilang mga kalayaan. Ang root lang naman talaga, isa sa mga parang fuse na nag-start ng protesta nila ay ang patungkol po sa extradition treaty nga na kung saan magbibigay ng kapangyarihan na yung isang Hong Kong citizen na nagkaroon ng krimen sa isang teritoryo din ng China ay pwedeng ipatawag sa korte, pwede siyang i-try, pwede siyang hatulan sa korte, hindi sa loob ng China, ng Hong Kong, but sa ibang teritoryo ng China katulad ng Macau, Taiwan at ng mainland China. So yun ang kanilang mga naging issue. At hindi lamang after a couple of weeks, hindi na lamang ito patungkol sa extradition, kundi lumawak talaga yung galit ng mga tao. Of course, right now, I've heard it was suspended, yung bill nga na pabobotohan nga patungkol sa extradition treaty. Pero sa ngayon talaga makikita mo yung galit na ng mga Hong Kong
citizens, lalo na sa kanilang sinasabi nga na pang-aabuso ng pulisya, pang-aabuso ng Hong Kong government sa kanilang mga karapatan, sa kanilang demokratikong pamamaraan sa Hong Kong. At sa ngayon po, because I'm shooting this right now, it's Saturday. Bukas po will mark, I believe, the 11th week na ng kanilang pagpoprotesta. So talaga pong it has been consistent. I have a lot of friends po, mga ka-U3 na stranded nung last week sa Hong Kong International Airport. Meron din syempre tayong mga kababayan doon na mga nagtatrabaho. So our prayers and thoughts po goes to them. Sana po ay maging payapa, sana ay magkaroon din ng resolution syempre dahil apektado din po ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga nangyayari po sa Hong Kong. At I would like to feature mga ka-U3 just one, it's more like a public service announcement sa ating mga kababayan. So ito po sa balita po ng ABS-CBN News, ngayon lang pong Sabado, makikita niyo po sa screen natin ngayon ang paghingi nga po ng apology ng mga Hong Kong citizens sa mga turista, sa mga katulad ng mga turistang Pilipino na sabi dito, "We're deeply sorry about what happened yesterday. We were desperate and we made imperfect decisions. Please accept our apology." So ito yung paghingi nila ng kapatawaran sa mga ginawa nga nila na syempre naabere yung mga flights, naapektuhan yung mga flights ng mga turista sa Hong Kong. Pero ang ating pong Department of Foreign Affairs mga ka-U3 ay nag-issue nga po ng advisory sa mga kapwa natin Pilipino kahapon na kung maaari daw po ay i-avoid natin yung Hong Kong International Airport dahil nga sa mga protesta po sa sinasabing rehiyon. Ang mga Pilipino ay ina-advised po na i-contact ang kanilang mga airlines at least 5 hours before their scheduled flight para po ma-make sure na yung kanila pong mga chip ay magpapatuloy nga po. Ito po yung naging statement ng DFA, the Filipino travelers who have no urgent business in Hong Kong are advised to avoid Hong Kong International Airport as a destination or transit airport for the meantime. So ito pong sinasabi nila. Nag-post din po dito ng mga contact po na numbers ng mga airlines sa Pilipinas, Cebu Pacific, Philippine Airlines, at Cathay Pacific po mga ka-U3. Sa atin naman po mga kababayan sa Hong Kong, ito po ang mga protest schedules po na paparating. Ngayon pong araw ay nasa Theatre Garden, central to Central Government Offices, Admiralty Hong Hong Pier to Sang Wong Toi Garden sa Kowloon. August 18 bukas, sa Victoria Park na naman sila sa Causeway Bay to Theatre Road Central. August 19, Clean Up MTR Carriages. August 25th, Kwai Tiang Theater, Kwai Chung to Tuen Wan Park, mga ka-U3. So, sa atin po mga kababayan, we are giving this as a public service announcement din po sa mga ating kababayan sa Hong Kong na maaari po ninyong iwasan kung maaari yung mga lugar na ito dahil ito po magiging sentro po ng mga protesta at ayaw po nating maipit po ating mga kababayan. In fact, 2 weeks ago, meron na po mga naaresto na sinasabing mga Pilipino na sumali sa protesta. So, sa mga Filipino citizens po, we encourage you not to join the protest. It is a serious matter and it has to be solved by the domestic laws of their country at saka domestic issues, so wag po tayong makialam. Katulad po ng ayaw natin na pakikialam ng mga foreigners sa atin, sa ating mga pagpuprotesta at sa ating mga pagkilos. So, before we end mga ka-U3, let me just give you, of course, the hashtag U3 question of the day. Ano po ang masasabi nyo sa patuloy na pagpoprotesta ng mga Hong Kong Chinese laban sa mainland China? Ano pong masasabi nyo? Sa palagay nyo po ba naging abusive po ba ang mainland China laban sa mga Hong Kong citizens? Sa palagay nyo po ba ay dapat lang na kumilos at lumaban ang mga Hong Kong citizens laban sa sinasabi nga nila na encroachment, paglabag sa kanilang demokratiko ng mga karapatan? So, comment lang po kayo mga ka-U3. And for our episode today, of course, this is an international issue, pero alam natin na marami pong maapekto ang mga Pilipino dahil tayo po ay marami pong pinapadala ng mga OFWs po sa bansang Hong Kong. So ano pong inyong opinion? Comment lang po. Lahat po ng inyong mensahe amin pong binabasa. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR and see you on our next video. Paalam po. Bye-bye. Mga ka-U3, like, show us some love mga ka-U3 dito sa ating Usap Usap University YouTube channel.
Mga ka-U3, maraming salamat po sa inyong pong mga suporta, sa Facebook po, sa mga mensahe, sa iilang membro po ng solid po na fans ng Team U3. Yan po ang ating Facebook page, Team U3 sa Facebook. So please join that group sa mga fans po, sa mga subscribers po natin for more updates dahil nag-release po ako ng mga exclusive photos, exclusive po ng mga links po dyan po sa ating channel. And also, please don't forget kung kayo po ay baguhan, please click subscribe po dahil yan po nagbibigay sa amin ng lakas, ng motivation to continue making a daily show like this. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR at maraming salamat po sa inyong panonood. See you on our next video. Bye-bye.